Good morning everyone. Tayo po ay mag-a-update po muli dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At nakikita nyo naman po ang dagsa ng tao, no? Napakarami po sa ating mga kababayan ang dumayo. Talaga nga naman ay sinusulit nila ang paghahanap nila ng mga murang mabibili dito po sa Malabon Fish Market. So samahan nyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot. So tara, let's go! Alright, dito tayo bumungad, no, sa mga latagan po rito ng mga isda, pusit o pugita. So yung mga pusit po dito na itlugan ay 280 ang kalahating kilo, bali 560 per kilo. At yung pugita po natin ay ang presyuhan ay 360, 180 ang kalahating kilo. So lalapitan natin at babaybayin natin itong lugar kung saan ay marami sa ating mga kababayan ang dumayo, no? So araw po ng linggo ngayon dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Good morning sa iyo. Good morning naman, good morning. Kaya Rami, magkano presyo ng mga tilapiyang Batangas natin ngayon? 120. 120. Medyo tumaas na naman. Kaya medyo tumaas yung mga presyohan ni Kuya Romy dito ng mga tilapiyang Batangas na inyong mabibili. So marami ka palang nililinis. Ilang kilo yan? 4. 4 na kilo yung mga nililinis mo na tilapia. So yan po yung may nakapatong. Sa kalahati na may nakabang. Ayun, isa't kalahati po yung nakaabang na nasa timbangan, no? Isa't kalahating kilo. Kuya Romy, shout out ulit sa'yo. So maraming salamat. Thank you. Alright, so baybayin natin itong kahaba ng 39 Estrella Street, no? Malabon, Metro Manila. Yan po yung ilalagay nyo po sa Waze para makapunta po kayo. So ito yung tulay na binabanggit natin. Pagbaba po niyan ay nabotas proper na po. So yung kahabaan po nito ay pagbaba rin 39 Estrella Street. So yung mga nagtatanong na galing sa ibang lugar, pwede din po kayong dumaan dito sa Nabotas, no? Kung mamamasahe kayo, kung papunta kayo ng Malabon Fishport, sakay lang po kayo ng Gasak Nabotas at may simbahan po dyan sa may kanto. At yan na lang po kayo bumaba at akyatin nyo at lakarin nyo na lang pong itong lugar ng Malabon, no? Shout out, Mangkulas. Shout out, Mangkulas. Sa Aris Totbat. Ayun, shout out. So yun po yung mga sinabi natin detalye dito sa lugar po ng Malabon Nabotas. So yan po yung boundary, no? Pagbaba po ay Nabotas proper at ito po yung kahabaan. So lipat na tayo sa iba pang mga latagan at update natin yung kanilang mga presyuhan. So marami sa ating mga mamimili ang dumayo dito. So grabe, siksikan ngayon ang Malabon Fish Market. Sa dami ng ating mga kababayan na mga nag-iikot at naghahanap ng mga presyong abot kaya ng ating bulsa. So yung mga galunggong po natin dito, yan po yung mga 50 pesos, no, na mga latagan dito. 50 pesos lang po yan na tumpok. 140, 150 yung mga kada piraso ng bangus. At dito naman po kay Ate Pam, yung mga per kilo na mga bangus pandaing ay 170 na kada kilo. Ito po yung 170 sa mga naghahanap ng mga bangus pandaing. Puntahan nyo na po si Ate Pam dito sa Malabon Fish Market, no? So ito si Ate Pam. Shout out sa iyo. Good morning, Ate Pam. Ayun, pa-support natin, no? Ayan, shout out sa mga followers natin. Salamat, Ate Pam. So yan po yung mga presyo. 170 sa mga naghahanap po ng mga bangus pandaing. Master Mary, 3 days. So ito yung mga latagan dito, no? Ito yung kanina na pwestuhan natin. So yan po yung presyo, no? 360. Magkano mga pisugo, Lodi? 360 per kilo, espada. Ayun ang mga presyo. Biluan. 260. Ito yung mga per kilo na mga barakuda natin, no? 2.20 per kilo.
Ayan, 560. Eh, Pero talakitok. 3 days. 350 per kilo ng mga talakitok natin. Ayan, may pre-taste. May pre-taste. Tingnan mo, sir. Kaya ano ko lang. Good for ano yan, sir? For uric acid, for high blood, for thyroid. Yun din, 3 days, sir. So, yan yung mga latagan dito ng mga isda. At dito tayo kay Reynald. So, ito naman yung mga latag nila. Mga bangus. Pagpukan ko ng mga galunggong. Ito po yan, 50 pesos. Pating yan. Pating yan, pating. Lapad na lapad, no? Pating to. So, dito naman po yung mga tumpok ng mga isdang bajanga. Ayan. Bajanga. 100 pesos tumpok. Tap-tap na hubad, 50 pesos. Abula. Ayan ang mga latagan po dito ng mga isdang tumpukan. Ayan, 50 pesos, mga isdang sap-sap na hubad. Yan yung mga sap-sap natin dito, no? Yan po ay mabibili niyo po sa halagang 50 pesos at yung mga isang espada 100 pesos. Yan po yung mga tumpukan na kanilang binebenta. So, pusit at 400 pesos per kilo at ito yung mga sap-sap pa rin po. Ayan, no? 50 pesos at mga tumpukan po dito ng mga galunggong. Ayan ang mga latagan po rito, no? Magkano ang galunggong? 160 ang per kilo. So 160 po yung mga per kilo po dito ng galunggong. Original na galunggong po yan na inyo pong mabibili. Saan mo ba? Saan? At ito po yung tumpok. 100. 50 lang. Eh, Tabi na eh. Amin sa'yo, madam. 50 pesos na mga tumpok. Ilan ka lahat? At baybayin pa natin tong haba ng lugar kung saan ay marami sa ating mga kababayan ang dumayo, no? Ayan, no? Kapal po ng tao na pumunta po rito para maghanap talaga ng mga murang presyo ng isda na inyong mabibili. So araw po ngayon ng linggo at araw po ng pamamalengke ng ating mga kababayan. So yung mga dumarayo po dito ay iba't ibang lugar, no? So sa hindi mga masiselan, sariwa po ito kaya lambutas po yung mga tiyan at ready to fried na, no, yung mga ganitong masasarap na galunggong. Yan po ay 50 pesos na lamang po nilang binebento. Kaya maganda i-Shanghai po ninyo. Shanghai, masarap po yan. Hihimayin nyo lang po, no? Ito naman yung mga tumpukan natin sa halagang 50 pesos. So meron na naman po tayo dito mga malaking big yellowfin tuna. Good morning. So yun po, yung per kilo po dito ng mga laman ng mga big yellowfin tuna ay 350 per kilo. So yun yung mga presyo, ano? Sa mga ulo po ng mga yellowfin tuna ay 200. Alright.
Alright, so hindi tayo makausad dahil sa sumasalubong tayo sa ating mga kababayan na naghahanap ng mga murang presyo, no? Dito mabibili sa Malabon Fish Market. So lapit na tayo at para mapabilis ang ating vlog. Alright, so dito yung mga kada piraso naman ng mga bentahan ng mga bangus. So nahihirapan tayong umusad dahil nga sa makapal ang mga tao na tumagsa dito sa Malabon Fish Market. So ang ganda ng mga tumpuan po natin. Oh. Yan po ay 50 pesos, no? Galunggong. At kada piraso ng mga latag ng mga bangus. Ayan po, 100, 120, 130 at 140. Yan po yung mga kada piraso na bentahan po nila ng mga bangus. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so papunta na tayo dito sa pwestuhan nila Kabugris. So shout out sa inyong lahat dyan. Talaga nga naman ay marami kayong mga parokyano na namimili at naghahanap talaga ng presyo na abot kaya ng bulsa. So ito po yung mga golden pompano. The golden pompano po natin ay 330 at ang mga kilo ngayon ng galunggong bagsak presyo 120 na lang ang kilo. Ayan o, 120, no? Lapitan pa natin yung iba pang latag dito. So yung mga tumpukan po dito ay 50 pesos. So yan po yung 120, no, na per kilo ng kanyang latag ng mga galunggong. So lapit pa tayo dito. Pinipiling materyales, lahat kinakapitan. Ito rin ang pandigit na piling pagmumagana. 130 isang piraso ng bangus, yung Kabugris. At meron din pong 120. Alright. So yan po yung mga presyo ng bangus ni Kabugris dito sa Malabon Fish Market. So tawid tayo dito sa kabilang side at update natin yung mga latagan ng isdang bato. So kumpulan po talaga yung mga tao dito. Siksikan sa mga pwestuhan at talaga nga naman sinusulit nila ang kanilang pagbili ng mga isda na mabibili nila dito sa Malabon Fish Market. So mga gulay po natin dito sa Malabon. So hindi po rin mga nagbabago dito yung mga presyo na may 20 pesos, 50 pesos na saktuhan sa inyong mga mabibiling mga gulay. Tumpukan ng galunggong. At busy market ngayon si Nanay Noemi, no, sa kanyang mga latagan dito. So mga dalagang bukid, papakol, bangus, ang mga bentahan ni Nanay Noemi rito sa kanyang pwestuhan. Papakol, ang mga bentahan dito ni Boss Aris. Good morning, Boss Aris. So update natin yung mga presyohan ng iyong latag, no? Ayan, mga bitugo, 200 pesos po yung per kilo. Binuan, magkano? 250 ang per kilo. Local salmon, 200. So 240 po yung mga per kilo dito ng mga lapu-lapu. So yan yung mga latag ni Boss Aris sa Malabon Fish Market. Ito kayo kay Boss Aris. Kay Boss Aris ay yan yung mga magagandang latag niya na hindi po mabibili at sulit sa mga presyohan. Oo. Pag ganito sa kapag araw ng linggo talaga, market talaga punong-puno ng tao. Boss Aris, thank you ha, salamat. So dito tayo sa mga latagan, no? Mga talakitok ni Kuya Warren.
Tapos sari-saring isda, lapu-lapu, sagisi, at mga isdang tortilyo. Magkano talak nito? 300 ang kilo. Lapu-lapu, 280 ang per kilo. So ito yung mga latag ni Kuya Warren, no? Na mga isda na inyong mabibili. Yan ang 280, no? Na kada kilo. Tapos sariwang mga tortilyo. Sagisi. So sari-sari isda, no? Salamat. Kuya Warren, thank you. At ito yung mga espada naman ang latag ni Pare Rodi rito. Mga pang prito. 3.65. Boss. Sino lang? Sayang 60 yan. Mukhang mag-iiho ka ng tambakol gulyasan. Alright, so ito yung mga latag na ating dinaanan dito sa Malabon Fish Market. Talaga nga naman ang mga presyohan ay sulit budget pa rin natin dito na mga latag, no? Itong dalawa? Makakabuhin. Baka nasa loob. So napasadahan na natin itong kahabaan ng kanilang bentahan po dito ng mga isda. At yun po yung mga ating in-update na mga price update dito sa Malabon Fish Market. So sa mga gulay, ganun din po yung mga presyohan ng kanilang latag ng mga kada balot. Ay maganda-ganda rin po ang mga presyohan. May mga 20 pesos, 50 pesos inyong mabibili sa kanilang mga latag. So dito tayo kay nanay, wala yung mag-asawa, ano? So hindi sila mga nagbenta ngayong araw ng linggo. So nay, magkano po yung pakbet? 50. Bakit di nagtitinda yung mag-asawa? May hilap na pala yun siya ni Gandara, oo. Kaya pala, no? Kaya nakaalalay siya. Kaambilag biglang umano eh, no? Sa repolyo pa na magkano? 80 pesos po sa mga kilo na mga repolyo, no? So yun po yung mga update. Mga bawang 20, sibuyas 20, 20, 20. So yan po yung mga presyo ng kanilang mga latag dito. Alright?